Okay na po siya. Ito lang talaga ang dahilan. Okay na po. Rescue tayo ngayon sa garay. Meron akong siservisan ng Fortuner. Dito ako ngayon sa North Sagaray kay Mac Garage. Dami po silang sasakyan dito binibenta. Ayan po lahat yung sasakyan niya binibenta yan. Kung gustong bumili ng sasakyan dyan, marami. Lahat po yan binibenta. Ito pong Fortuner to, binibenta rin to. Tinotroubleshoot ko yung problema. Nawalan po ng power yung panel. Tapos ayaw kong umistart. Wala nga. Troubleshoot tayo ngayon ng walang power yung mo, nakalkal na ito. Kumpleto. Ayun, nakita natin yung problema. Nilagyan pala nila na ganitong relay. Nag-loose itong pagkakabit nila sa ground. Pagkakabit nila sa ground, nag-loose. Pinindot nila. Siguro nagloko po yung susuan kaya naglagay sila nito. Ito lang yung problema. Nawala po ng supply yung ground. Kinornilyo nila rito. Nawala ng contact. Kaya po ayaw mistart. Nawala po yung supply dyan kaganina. Ngayon po meron na. Kaya pala walang printing tumagos dito. Okay na po siya. Ito lang talaga ang dahilan. Okay na po. Subscribe na lang po kayo sa YouTube channel namin. 777 Auto Electrical Shop.